Sa ilalim ng lilim, nakahiga sa buhangin, habang iyong nilalambing, tayo'y dinuduyan ng hangin. Kaskasin mo ang gitara, tambol at malamig na serbesa, tayo'y mag-indakan at magsaya sa saliw ng paborito mong kanta. Time to relax, time to go slow. Dito sa dagat tayo mag-lay low. Ako'y iyong tabihan, bituin ay pagmasdan, alon ay pakinggan, habang tayo nagmamahalan. Mga bagong kaibigan, masayang nagtatawanan, dito sa lugar kung saan kasama kita at ang karagatan. Sa pagsikat ng araw, asol na tubig ang matatanaw, sabay nating lalakarin itong mahaba na baybayin. Time to relax, time to go slow. Dito sa dagat tayo mag-lay low. Ako'y iyong tabihan, bituin ay pangmasdan, alon ay pakinggan, habang tayo nagmamahalan. Mga bagong kaibigan, masayang Video muna, video. Video muna, video.
Bukas mukha mo. Ano masabi sa birthday mo, ma? Ha? Ano masabi mo sa birthday mo? Oh, ikaw, ante. Ano masabi mo ante sa birthday mo? Ano masabi mo sa birthday mo? Ano masabi mo? Ano na lang yung wish nyo para sa isa't isa? Anong wish mo kay mama? Bumalik siya yung kanyang bumalik lang yan. Yan ang parang isipin na nagkagabi-gabi. Ikaw, ma, anong wish mo kay ante? Ma, para matagal pa kayo magkakasama. Sige, hug mo na. Hug. Okay, happy birthday sa inyong dalawa. Sabi, video to video. Ano to, 1 minute, 2 minutes. Si mama, oh, mama. Wala rin sakit ang ulo ni mama. Video to. Video, ayaw eh. Kadok pa mo. Lagi, ayaw mo libot-libot, ayaw mo libot-libot. Hindi ka na, hindi ka pa.
Buksan na. Babasahin pa kayo dyan eh. Sabay na sila yan. Basahin nyo yan ha. Parang ang basahin mo ha. Okay. Ito naman. Utang yan ha. Sa katapusan pa yan.